Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bil islami wal imani wal ihsan. Rabbil alamin rabbana bi ni'matihi alwan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya Rabbi lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganeron mga bangsami, mga luksami, mga pagaremi, mga bubayemi, antaka mga watami, kapapantagan na pamamakinag-imanto ama piya kapipita na di itano pagaminaminan si Wallah mabalir katano agyang kaya kasigad katano agyang kaya 24 kaurasa pala mapipya ginawa tano nagupaka lidasan tano Allah si kupim barang mga rarata o di nagyang kota mga tapang na tiba nagu ayamala adi itano pamangning ko Allah nan giyang kaya pita irakatan antaka kaya patino ko mga uripan wala asibangan alungan na papamanganin tano si kuwala si itanong apad ko mga tao si itanong mga apad ko mauripan wala kaya pitaan asiran na renilaan siran wala si ko urian o kaya pamanganiran sarila si kuwala si sagyang kutuwa kagagawi mga bangsamiya po pumamakinag-imanto na tanto din ko mablang antaka tanto maulad agyang kaya direktano ka panutuli o mga gurutano mga ulamatan pantagsisag yang kaya agamatan o agama Islam di ilan rakatano pamakaliwanagan o di na pagpamanutulan ni ilan rakatano agyang kuto mga katir wallah mga katir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ayat nuto isa mapipikiron ayat din na isa antapon na upamakadika pakay ng kanaan makay ng kasumanusya kaumanan agyang kutuak kanalian na kasabutan yan agyang kutu ini sugun wallah na agyang kutuwa ini saparon wallah nakapananggilaan yan agyang kutuwa miyatir wallah miyatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam patut tagyang kutwa kapananggilay niyan namiyuman ko panaguntaman yan na panabnar yan si ko simban yan si Allah agyang kutwa miyaluy wallah miyaluy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam patut agyang kutwa kapanaguntaman yan
udi nagyang kuto kang galabakan yan si isagyang kuto galabak ini paliugatun wallah nagugito'y mapya si erkan yan amay kung gulaulan yan udi na amay kang galabakan yan mga bangsa miya po pumamakinag-imanto nagito nagyang kuto dadurugan tanudin mapya aniyat na pamikiran pupungnin tano si kuala sulangon-langon o mga bangsa tano pumamakinag na pakalidas no Allah ko pimbarang amurala anta katiba panyakit tamang panakisi ko mga bangsa tano katawan tano imanton na pumamakinagsiran minsan pa na si isira na matatago si sagyang kuto ang mga uyagan sa ginawa pamakasi ko mga tinda kasi ko mga tindairan mga daganganiran panginintano si ko Allah alakaangkiran wala agyang kuto pamintuan ng mga limu din agyang kuto mga rescue wala sa pakalabaan siran wala sa mga pipya bapiapan sa mga bangsa tanua kapapantagan na iman to na sutig tanua lumalarga kakagian no to aketong kung mga bangsa tanua igiran na tigiran pakinagamis kanu si kung mga gawi mga oras pupumangusiyat kanu pupumanutulnyo so mga tutulan si kuwagama as kami na pelarga kami ay maanan na pupumakinaginiran ko mga terakiran. Na penginita no si wala abadin mapipi ginaweran mambu na mirampay siran si kusunguan niyaran sa kapipi ginawa na taman sa makambalingan siran ko mga rumpunairan si ko mga lulutiran pamiliran anta kasi ko mga loksiran si kung mga walairan pala mapipya ginawiran sumambus mapapadala mo si kung mga turuganiran na penginintano si ko Allah pala din mambu mapipya ginawa tanusan sagyang kanan na mga darpatan no akika tatagwan rakatano imanto minsan panad na nisisita galabak na igira na anak ito na iptergyan sugal bakian ka pumamakinagnian sa mga ulama tano si sagyang kuto adiran rakatano ka panutuli mga bangsa mi pumamakinagman to di itano pa kalilipatan na aya pinaka mapya ko manusia di na aya pinaka mapya ataw atigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kuto ataw papakalandu agyang kuto umurian udi na sutig tanwa miyakaladin nagyang kuto ay dadian anta ka sutig tanwa miya lokas nakapapakal agyang kuto ay dadian kapakumanis agyang kuto umurian na bade namambu pupen na benar agyang kuto galbakyan ang mga pepya so tigitan bade pupagmarg agyang kuto panaguntaman yan ko simba na paratian yan si ko Allah agyang kuto adi niyang kanggal bakasi ko mga pepya galbak nagyutuman ibiento ko Rasulullah mapya ataw mapya manusia agyang kuto ataw pupakalandus umurian na napakaumanan mambu agyang kuto di niyang kanggalbak sa galbak amapya na aya marata ang manusia ati Rasulullah nagyang kuto atawa miya kalandu umurian ko kapagintaw niyang ko dunia na badin mambu di pamaguman agyang kuto di niyang kanggalbak kasi sa agyang kuto galbakyan di ron ikasuswatu Allah ito'y sabab may aliw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairun nas man tala umru wa hasuna amalu wa syarrun nas man tala umru wa sa'u amalu mana naging kuto tao pinakamapi ataw ati Rasulullah
naging ko to ataw miya kalendus umurian nan pakaw syariang ko simban yang ko Allah pakaw manan aging ko to panabnarian udi naging ko to agalbakyan amapia saging ko to kapakaw mani ko umurian naip man amarata ataw ati Rasulullah naging ko to ataw miya kalendu umurian nan bedi namambu pagumarag aging ko to adini yang kang galbakasi ko galbakyan katawan yan di kabaya wallah. So iman to mga bangsa miya pumamakin nagiman to. Na lalayo naging kuto kapagkaluyatan no si saging kuto mga tutulan udi naging kuto mga inangka anta ka usayan si saging kaya gamatan o agama Islam pamakapaka ibarat si saging kuto kandagadagang nan ayaki amapi apadagang ayaki amapi apadagang papakalaba naging kuto padagang lalayon naging kuto kainang kaanian udi naging kuto kapipikiran yan lalayon ko din yan kapamagitunga si sagyang kuto din yan kandagadagang nagyutoy padagang papakalaba lalayon di makapag lalayon papamagitong kodi niyang kandagadagang. Nayap man di mapi apadagang naging koto aded nakapagitong. Maanan na masalak pa na mamagitong na napipiraragun. Kadinyan pagitong naging koto kapli upirakyan naguso kapsul upirakyan nagupiray may labanian napakalapis ito apadagang. Nagupang kamakailay sa padagang lalayo naging kutwa din yung kapamagitong na ayad na kalilid na si imaapad ko mga padagang amya kalaba. Nas wagamatan wagama Islam nagina ni isa at tindag wagamatan wagama Islam. Aw pa makasaka na napadagang ka nan aya kapag ilayang kasi saging kuto ading kakandagadagang naging kuto aya mapia na lalayon aging kuto kapupumagitungan kon. Uwid mga bangsa miya pupumamakin nagiman to na upama ka lalayon na kapupumagitungan kasi saging kuto ading kakandagadagang na si ko orian o kaya pamagitungan kaon na ayam anan na waya arifu kam arbah wal khasair wa ma asbabul arbah wa ma asbabul khasair ayam anan na si ko orian o kaya pamagitungan kasi ko kaya dagadagang ka na upama pakalaba na pagkatukawan ka o pera imia labang ka ko kaya pamagitungan kaong ko suldumia kasaulan udi na si ko suldumia ka pirawlan anta kasaragun. Asabab sa giyang koto pamakakadaptar nalalayo naging koto akip surat na kaon na pagkatukawan ka o piray miya labang ka sa isaging kota miya kasaulan akyan dagadagang ka. Na upmano ka kalapis na pagkatukawan ka pano piray miya lapisar ka. Na antunay sabab pa kaya pakalabang ka, antunay sabab pa kaya lapis ka. Pala-palayang ka din na pagkakanal si sagyang kutwa oriano kaya pamagitungan ko. Na upamakaba ka din miya lapis, na kaya kaya tukawan ka so sabab pa kaya lapis ka, na kaya pakiginak ka, kitarag ka agyang kutwa galabak ap kasabapan sa agyang kutwa kap kalapis ka. Na upamano miya kalaba ka, kung kaya pa magitong ka na pagkumanan agyang kutwa panaguntaman ka, nagusto pa na benar ka sa agyang kutwa kaya pa kalabang ka, na natika umanang ko agyang kaya panabnarakang ka, miya kalaba ko sa agyang kaya kyan dagadaga. Napagkakanal ka. Uwin mga bangsa miya, pupumamakin nagiman to, na din ka pa kalipati. Aso ka pa kalabasi ko dunya, arribahu dunyawi qad la yantafi'u bi wa qad la yantafi. So kapag kalaba si sagyang kaya dunya na adna miya kalaba
o di na ana pekalabasang kaya dunia adirum pekanggay guna na adem man amya kalaba a pekanggay na guna o pamaka pekaraya tanong na so kian daga-dagang ka na amya kalaba ka na kepakaya dir ka to kepakaya makanggay ka guna so kaya pakalabang ka na adem man amya kalaba adon makanggay guna ka bunden kaya sa bapansa ay mana nadaan niya nung kapakanggay guna na bedeng kaya sa bapansa giyang kotwa kaya pagumarag udi na kaya pakalagi ang kotwa din niya kang galabakasi galabaka di kabayaw gitu kaya liyaw na suka pakalawa arribahu dunyawi suka pakalawa si sagyang kaya dunia na kad la yantafi wa kad yantafi ay mana na papakanggay ana pakanggay kau naguna na an mana dir kau pakanggay guna na ayay niya paginang ka ang tanong apo mimikiran ng tanong apagulugan tanong sa matano sa pamikiran naging kaya di itano kapagintaw na kapagwiyag-wiyag siyang kaya dunia sabab sa upama kapagilaya tanong sa pagtaw kung kapakilaya tanong si kukalilid o di nakadaklan si mga tao na kapakaya aya kasasabapan sa agiyang kutwa kapuparampas agiyang kutwa panagunta maniran si ko agama naguyang kutwa simberan si ko Allah na sabab sa agiyang kutwa kabibimba niran asunor ko pimbarang awarna na kailangan agiyang kay dunia na kialipatan niran agiyang kutwa anta pakya pakabay na kiran Allah si agiyang kay dunia na kialipatan niran agiyang kutwa inged akatatagwang kiran ayam ana nagyang kay dunia na kalilipatan niran a kanaw ba siranon kakal na kanaw ba siranon tatap. So isa nan di tano pamimikiran. Mga bangsa miya po pumamakinag to. Imanto na kapakaya pala-paleta no matao si sagyang kaya di ikatundo-tundo guragon di ikatundut-tundug mga ulan-ulan si kusul usaragun. Simanto nakatawan tano pa masisaging kaya Gregorian calendar na katawan tano imanto na ika-20 aguelo si saging kaya ulan-ulan February si saging kaya 2022. Ika-20 aguelo. Nakatawan tanwa imanto na ulan-ulan Rajab. Ulan-ulan Rajab. Napalay tanuron de mata usama na uwi na naketo na din yan katawan. Imanto na si sagyang kay ulan-ulan Rajab. Si sagyang kay imanto agawi alungan na itnin. Na ika-20 agunam si sagyang kay ulan-ulan Rajab. Uwi na pakilay tanong ko mga pada mga pamaka-kalendar na si ko mga kalendar na ad na keto no na imanto na ika-20 agupito si ko Rajab. Uwi na si sagyang ka-kalendar pakilay tanong kapakaya ad na rakaunsan kapakaya ad na rakaunsan mambu agi na so kalendar makasisalinggan ata si sagyang kaya probinsya ulama council Province of Lanao del Sur na imantunan na kati pagilain tano na ika-20 imanto agunam si sagyang kaya ulan-ulan Rajab si sagyang kaya raguna sanggibo gupat gato sa gupat pulo agutlo sigo hijriya. So pamakagyuto na namapita na ika-20 agupito si ko Rajab si ko Mars 1 mapita. Ika-20 agupito si ko Rajab mapita alungan na sulasa kipantag ko March 1, 2022. No pamakasi ko Lailatul Qadr kakagya pipikiran tano nagina ni mapi manusia aging ko ta pipikir niya naging ko ta mga gawi isi ko agama kisis lahat pamakasi sa aging kaya kalendar hijri udi naging kakapkilay tano ron si sagyang kaya kalendar pagilay tano na imanto alungan na itnin na ika-20 agulo siko February 2022 na siko hijriya na ika-20 agunam
Sumapita na ika-27 si ko ulan-ulan a Rajab si kipantag si sagyang kutwa March 1 alungan na tulata. So yaman ang mga bangsami ay pupumamakinag to. Na upama kagyang kutwa ay pipikirang ka at tika pirapan ulan. Ilang ba si sagyang ka Ramadan? Anak ketuong ko mga tungan na itanong mga bangsa tanong langkap prakatan. Adi makatutuna di makambibitiray na napanggiraw sira na sari banglaw. Ikapira iman to si sangkay ulan-ulan na Muslim. Kataon niyan pa na ulan-ulan na Islam o di na ulan-ulan na Muslim. Anda tigyan ni kakumo Ramadan pira panulan ni Lambo. So mana nagyan ko to kapakay ng kaanya nun na di makapangingis na kapakaya di niya na matatago sa pamikiran o anto na iman to ulan-ulan nagu ikapira iman to ko ulan-ulan. So mana mga bangsami pumamakin to nagyan ni kapapakato kawatan o sa ginawatan. Kapupakay ng kaatan o sa ginawatan. Kasabab sa giyang kutwa kabasatan waan na keto na mga tao. Ama inang kaiyan agiyang kutwa kalendar se ko Gregorian calendar. Ay mana na so tigitan wa katawan yan agiyang kutwa ipunsi ko January na tamang ko December na tanto mapi agiyang kutwa. So tigitan wa kapaka tutundu-tundugan yan. So tigitan wa may lalang agiyang pipya. Natabiya si ko mga ginawatan. Na inang kaini na anak ketuo na Muslim adi niya na mapakapatundu-tundog so ulan-ulan yan. Ay mana nagyang katigtan wa hijra kalendar. Kaya natanda na anak ketuo na panggiroan to na iman to ulan-ulan. Natika Rajab. Natika ikapira iman to ko Rajab. Nagumiraw ka na ika-20 agun mimanto natigi na benda magaan so Ramadan koto na keto na tiginaan to na mapopos so Rajab nang girawas ayat tundugun na Syaban nasama nay nagini kaya pakain ng kaarkaw rin panwala bangsami loksami pagariami babayami wataami sikwagama aw pamaka aya pipikirang ka nagyang koto Ramadan na aya buwa lamba si sagyang kay Ramadan na kapakaya teroon tano saulan agu patgawi na miyakaw madin sa Ramadan. Saulan agu patgawi. Kapatgawi imanto na kapupos agyang kay ulan-ulan a Rajab. Na ayat tundugun na ulan-ulan a Syaban. Na mapupos sa ulan-ulan a Syaban na tundugun sa ulan-ulan a Ramadan. Ginasulalayo na iman to ading ka pamanganiin si wala pakambarakatan raka wala agyang kaya ulan-ulan a Rajab. Agus ulan-ulan a Syaban. Nagu iram paitan wala ko ulan-ulan a Ramadan. Ginasupangin tanok wala. Ay nindaw rakatan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basta mirampay ka ulan-ulan a Rajab. Napupumangan niyang kakwala pakambarakatan niyan rakas so ulan-ulan a Rajab. Pakambarakatan niyan rakas so ulan-ulan a Syaban. Naguayad na mala na irampay kawala si ulan-ulan a Ramadan. Napupumangan niyang kasi wala irampay kawala si ulan-ulan a Ramadan. Mapipi aginawang ka, mapaparo ka na masusurot ka na kaumanan agyang kuta panaguntaman na panabnar ka ko simba para tiyang kasi wala. Yuti pengnin kasi kola. Kagun lumini miyaka miniraut kasi ko Ramadan na di bumapepe aginong. Guno minirampay kasi ko Ramadan na di ka bumakapagemal ka di mapepe aginong. So ya pengnin tanong si ko Allah na mirampay tanong si ko ulan-ulan Ramadan mapepe pia aginawa tanong nagukabugan tanong Allah sa geus na beger na panaguntaman sa minggulalan tanong sulang-ulangwan ang mga pepe asimbasi sa geng kuto Ramadan. Pengniyang kanang si ko Allah. So man ang mga bangsami pupumakinagiman to. Naging kuto ka ba sa tanwa pupumagitong tanong na pepekirang ka din ka pa kalilipati asaulan agupat tagawi iman to na sumulad sa Ramadan.
Apa magitungan nga, ino mga de. Kirampay ako si ko Ramadan, ama pepe ginawa ko. Ino mga de ginawa ko. Upa maka mirampay ako ko Ramadan. Kaumanan agyang kaya panaguntaman na panabnarang si ko simba ko kwal. Natabi-tabi si ko mga bangsa tanwa pumamakinagimand. Na anak ketoong kung mga tunganay tanong, mga lulot tanong, mga bangsa tanong, si sagyang kaya piti pala sa nagyang kaingad tanong. Na anak ketoong nun. Aw pa maka galabak na aya pepikir niyan, nakapenaguntaman niyan, nakapenabnar yan sa simba si ko Allah na makamasyo Ramadan. Na upa makakasimbayang na aya pepikir niyan, nakasimbayang yan na makamasyo Ramadan. Baka sigurado akirampay ka ko Ramadan. Baka sigurado amirampay ka ko Ramadan na mapipiaginawang ka ang makapanggalabak ka sa galabak kasimbang kasi ko Allah. Ugay nasa katano nakapakaya katawan tanod na anak ketoon na kadaklan. Sa ayama na ayad iran kapanaguntaman sa simba si Allah na may kumakamasyo Ramadan. Ino to. Na pa makapagilay tanong iman to si saging kay oras tanong. Na pa makasi kung mga masjid tanong. Na upama kapakaibarat na sumasjid ka na upama kapanwa na ayaki penuun na mga labi mga inibetate sa 200 aki penuun upama na 200 na kaya tatangka siyang utasod na masjid na sabab sa giyang kuto dapan makaw masyo Ramadan na kapakaya piyaka latadin sa 50 kali lida tauron siya kung mga wakto. Nakanaw ba pa nagkakalilidag yung kutwa 50 siya kung mga wakto. Kaana pa katoon na ben labi sa 10 at tauron siya kung wakto ana labi 20. Napakasala kagyang kutwa siya kung mga padawakto napaka 50. Na ini betatapan sa malong kaya sobraan so 50. Ugay na upama ka makataling umas Ramadan, naging koto ang masjid na nasutigtan no adirun kami sa mga tao. Ino to, naan na ketoon na mga tao agitup man ikiatrang iron manambayang. Pagkapano sa mga masjid tanong, si sagyang koto kapapakasulu Ramadan. Na ay ipupumum sa taon na di ko katawan mambuan tunay tindagun o mga maranaw pamakasaktan ng mga maranaw na anak ketoon mambu maranaw bara puasa di pesembayan pana piyak ka mamasa ini pana di magumos ketigrian din naging kuto mo siya naguging kuto kawon yan na di ba din pasimbayang. Ba din akam bidaan o sambayang agusto puasa ko kinipaliugat nun Allah. Aba diginan na palapalad na nanpad ko lima rukun Islam. Ayun o tuwa di ka di magumos na di ka pasimbayang. Ginain ng kaini. Kapara malong ka kabagan sa tasjat, may encourage ka ginawang kaban, de mamubenar ka ino ako di makapagumusya, di ako panay pasimbayang. Koto. Uwe na anak ketuman ang mga tao ketigriran aging koto umusiran, kawawiran, sabab sa aging koto kapipikirairan sa aging koto imbalas wala si kung mga tao ang mga barapuasa. At tinigrian adi din makakan. At tinigrian adi din makainom. Ya tigrian. Kapepekir niyan subala sa imbala sunula. Ugay na adi man aketo na mga tao
dira na maineng ka. Kakagi aya buah katawan yan na pagkabinasa ko bala supuasan yan. Naging kutwa ubah makakan. Nagubah makainom. Ugoy na sumanga pad agalabak ulawla. Apakabinasa ko bala supuasa. Akaan teoryan aging kutwa bala supuasan yan na dinyan maineng ka. Na yan yan di manggalabak. Anak, kano gunya nagyang kutwa ka pa kaumusiro, nagyang kutwa ka pa kagdamyan sa masopi itakawaw. Natakini ba makataling umasalungan amaurin na daaban niya na ketarima o di na sutigtan o ada ketanggapian. Abalas agyang kutwa puasan yan, na benar din sadakan, na benar din sa dainom, kakagi kebatal agyang kutwa puasan yan, ugay na subala supuasan yan, nada ketarimaan sa hadapan wallah, kadan yan din mitapulak nadan yang kagnaki, nadan yan nun mapakawatan aginawan yan, si sagyang kutwa pimbarang agalabak, anta ka mangawlawla, apakasabapan sa mapupakadaian, agyang kutwa balas agyang kutwa puasan yan. Mga bangsa miya po pumakinagiman. Ginainang ka ini, kasutig tanua, saulampan agupat gawi, ada ka pa kaumaw Ramadan. Nasibaya ka pa kayo ng kang sa ginawang ka na may kakialukan din sa Ramadan. Natika miya laklak aging kuta miya ka, doon ka pito gawi ka din sa balito. So panaguntaman tanong, ano guntano sa aging kutwa ka pumuwasatan? Sa eman apagineng kaan kauri penu Allah, bangsa mi pagari mi babawi mi siko gama. Naging kuta mga ula-ula gumanggalabak, mga katero, apakasabapan sa mapapakadaian subala supuasan ka. Miya kapusa ka din, ugay na ayabu miya paroling ka, nagyakiyap pakagedam ka sa umos. Ayabu miya paroling ka, nagyakiyap pakagedam ka sa kawaw. Uwi na makataling makasa hadapan wallah na da ake paruling ka abalas aging kuto puasang ka. Sa aya buwa miya pantiari ikaw na miya gedam ka so kargen o kapagumus, kargen o di kapakakan na kargen o di kapakainam. Gitu miya tanggap ko. Uwi na subalas yan na da agbang kong kakwasi ko wallah. Ino to. Nakagiging kuto akabasa tanu adang kapananggila aging kuto pagkabinasa, pagkaantir ko bala sa puwasang ka, ayad na mga pagkabinasaon, naging kutwa din kakapakatiro sa mga katiro ang mga kabukagan. Panabara puwasa ka na di ka panimamukag, na din na bala sa puwasang ka. Bara puwasa ka na di ka di mamaganta, dan na bala sa puwasang ka. Bara puwasa ka na di ka di sa suruyan, da bala sa puwasang ka. Tumaba ka din ka ang ka di mararasa. So gina ni penanggilaan tanu sa isagyang kuto emana nakabasa tanu penanggilaan tanu ba tanu manggulawla ba tanu manggelebak kanugunian aging kuto abalas aging kuto puasa tanu kiyaw musir tanu naguging kuto kaya pakagidam tanu sa kaw. So emana mga bangsa mi pupumakinagiman to naging kuto pagkain ng kaantano de na ginawatan. Si sagyang kaya da pangkapakaw magyang ka Ramadan. Na ipagalaw tanaw si kwapakaw mo Ramadan, naging kuto mga pipi agalabak, mga pipi aulawla, mga pipi apaparangayan. Na yung kakipaalaw sa nga Ramadan. Babuan nakatiro ka adi mga pipi na tapalakan ka kaya nga malayam kaon. Na makaw maso Ramadan, tabi-tabi. Nakapakay. Akati agyang kay Ramadan tanong at pengantan mga kapakaya tapang agyang kay kip-kipan tagyan si saging nga mga papakaradian tanong kung mga ingat tanong. Mana yang kaya kapupamamili tanong sa mga pagkabaluir tanong uluan siya ko kapagingit. Nakati si kipan tagagyang ko to tig tanong final di ikakemping ng mga pagkipili uluan. Na pananggilaing ka din ubang kapag ang agyang kutwa sa lakaw ka. Uba ka di makatero sa katero. Adi inggulalan sa kapamrak o di nakapamukag.
ama pupekarata akaging kutwa sa lakaw ka. Kabasta kaya kandidato. Basta kandidato pupewingan yan naging kutuwa datarian akan didatunan na kepakayaki apa kesababan sa aging kutuwa ka dari pekeda aging kutuwa bebayaw no mga tao. Sida ka penari mauluan na rarastaan ka din so pedeka na aya penamay ka sakay mauluan. O titu ay kandidato ka naging kutuwa tindeg ka si kuwagama. Tindeg ka ko inged na tindeg ka ko pagtaw. Na naaya kaya panamaring ka na makatabang ka sa di ka pupuminasasap datar ka. Man na patirun tanong na pamakasutiktan wakapangataki na kapangataki. Din ka rin patirwa isaka na mapia ka. Kaantari di mataw ko mga tao. Panak, may to. Panak, sangay masatano iman to. Na tabi-tabi na kepakasulangon no mika kandidato si kung mga ingeten no si kung mga darpatan na kepakayaki asosyaw puluro na katawan ka aging ko taulaulan yan pa nakatawan ka so mapayagian kepakayan penamasog na katawan ko nagu penakiaya ka kateruyan na berang-berang din na rampiaki sa di mapiapili na dato sida panamada to na riastan yan din supadian. So ay alo yan ka naging kuto mga pipia pamikiran ka ay pagukup ka si kuinged ipagukup ka si ko pagtaw naguso agama. Ko kalangkap yan kasabutiro ng mga tao. Nagyuti panutulang ka. O bang ka papanutula isigiraw na nagye mana di. So ay mana nagye na di tano ka pamagupa ka kagye pananggila tano sa amay-amay na nagyeng kuto kikitabu yan kikipantag aging kuto tigitano camping na si Ramadan na ubabedin mabinasan yan naging kuto puasang ka. Silent ka sa aya pegaluyan ka na sa mga pepea aya din ka ditero naging kuto mga pepea katero. Ka siguro dua kwa kepakayaan ni kabukoy saging kaya kakemping na kepakayaan na keto na mga tao bina saan yan so kalaban yan si ko mga tao. Na penaro na kepakayaan na maulaw-law na kanaw benar. Kamata ginuto pia mimikiran na miyata ginuto miya nagsakar na pia kabelang-belang yan na kaya panutulan yan. Nagupan ka na may isang kuto tao. Na kaya kalilida mga tao si kumangingitano mga darpatano na mga mata mamimili. Mata mamimikiran. Nagupan na yung managyan ang kandidato na nasutigitan mapasangi kapangatake, mapasangi dagang saralag. Api ang butuy ka utungan na na bikular kabin moto so ginawin ka. So yaman ang mga bangsami pupumamakin to. Nagyutun ni di tano ipamanampay si ko mga tungan na itan. Ay nang kaantano so kapumwa sa tano si saging Ramadan. Aw ba tano ba din makanggudaw la sa mabinasan niya panaging ko tadi tano kapusa sabab po saging ko to kapupuna benaring ka sa sakay makataban na binasa na kaging ko to sa lakaw ka na yakiakungan yan na di ka pakataban. Kaban ke pamakasutiktan wabarkad kegudaging utama nga tao. Kesababan sa di kay rambutuan. Sabab sa giyang ko apyaso di benar na papenutulan ka at di ka benar Apyaso dan ka mailay na papenutulan ka mailay ka. Silent ka sa ayabu penutulan ka na sumapya kiugup ka. Kakepa kaya kasabapan sa kabubayar ka mga tao. So yaman ang mga bangsami pupumakinagimanto ito na piya kay ng katano ginawa tano si saging kaya mga ulan-ulan tano imanto sa yaman na nasutig tano imanto na naging kaya pupumangan tano si kwalla irampay tano ron wala na ayabu lambaon ko datano pankirampay si ko ulan-ulan Ramadan na saulan agupat gawi. Iman to na ika-20 agunam si saging kay ulan-ulan Rajab
na mapopos aging kay Rajab ko urian upat gawi na ayat tundugon na ulan-ulan na Syaban. Na mapopos sa ulan-ulan na Syaban na miyakas sa taling maso ulan-ulan na Ramadan. So gito nagyang ko takaba sa tano pupumangnin tano si kwala lala yung tano pupumangnin si kwala pakambara katan rakatan wala gyang kay ulan-ulan na Rajab na gusto ulan-ulan na Ramadan ulan-ulan na Syaban na irampay tano wala sa gyang kay ulan-ulan na Ramadan apakataling ma na mirampay tano ron pala mapipya ginotan. So pupuriparaduan tano sa mga pipi pamikiran mga pipi agalubog api aki sa mga tamok tano na ipreparado tano sang ka Ramadan. Ha? Makaw maso Ramadan na para mapiading ka di ka pakapamuasa. Nagyang kaida niyan pan kapakataling umanan na ayakia alaw na kauno pa makakapangalaw. Nagyang kutwa kapasilim betad ka. Ha? Gyang kutwa kapagali na kasi kung mga ulaw lang ka di mapia. Naggenaka ka. Mga galabak ka, mga katero ka, adi mga pipia na targen ka. Nagina ni alaw na kasi ko Ramadan sa aging kutwa kapakataling man yan kapara mabalwi aging kutwa kapumuasang ka apala-palad mga pipia alumpyo aging kutwa din kung kanggal baka ginan mga bangsami dita no siya sakyan. So gito baging kutwa panginintano si wala apala-palad mapipia ginotan. So pasilaman tano so langu-languan na mga uluan tano si kung mga inged tano si saging kahit Lopolo Agusio Municipality si saging kay Lanao del Sur ha. Napasalaman tano siran sa mga mayors, sa mga vice mayors, sa mga councilor, tama na kay kung mga barangay tano, mga chairman tano, mga chairwomen tano siya kung mga ingit tano. Napasalaman tano siran sa pangnin tano siya wala pag umano-manan wala aging koto manangiran, nagugiyang koto agasiran, naguso siya piran na panaguntaman na panabnariran siya ko agamatan o agamaslam. Pag umano-manan siran wala sa gas. So ayaman na napasilam tano siran naguso kapapantagan na mayor tano si saging Islamic City of Marawi. Ha? Pasilaman tano siran sa panginin tano si wala ibabid kiran wala aging kotwa siran naguyang gas naguyang kotabagar. Sa pupagmanumanan wala aging kotwa panaguntaman na panabnariran naguyang kotwa kasi siya pairang si ko pagtaw nagusyungid na ayamala na suwaga matano gamis na. So pupunalamatan tano agyang kaya kapapantagan na provincial governor si agyang kaya inged tano Lanao del Sur ha gyang kaya bangsa tano ay nakalimitan ron nagyang koto si Governor Bombe Talon to Ajun Junior pagnintano si wala mapipi aginaw niyan na ibabidon wala agyang koto siya nagusubagrian nagugyang koto pagumanumanan wala agyang koto nang ay babagayron wala nagugyang koto panaguntaman na panabnarian si saging kutwa kap diyan si ko pagtaw si ko mga ngedian. Naguyang kay kapapantagan na Vice Governor si saging kay Lanao del Sur aging kutwa tigtanoy kalalamitan ron na si Mujam Raki in Ajung pangintano si wala apupugmanumanan wala aging kutwa menang na kadato si saging kanan na aritano naguyang kanan na watatano. Lumangkap si saging kutwa mga board members si saging kay dua ka district pangintano si wala pala din mambu mapipya ginaweran. Ha? Nagusulangon-langwan na mika kandidato na pangintano si wala apala mapipya ginaweran na irampay siran wala si saging kutwa gawin naguyang kutwa sa kapili akiran no pagtaw na pangintano si wala aya baluin rakatan wala udwan si kumangin tano naging kutwa malayawi dakal si ko pagtaw malayawi dakal si inged naguyang kutwa agamatan no agamaslam mga bangsa miya po pumamakinangiman. Gaya mo suanda nga kadalaman niyo adi niyo mipagpada si sagyang kaya na taraya oras nagugyang kaya gawin. Makasasaling ka na ta si sagyang kaya provincial ulama council si sagyang kaya kapitolyo. Ha? Pasalaman tano agyang kuta mababaloy kakatano uluan tano ay manasutig tano at chairman tano si sagyang kanan na opisina provincial ulama council agyang kuto bangsa tano si Alalim Ansari Abu Anas Abdul Malik penintano si wala mapipya ginonian naguso mga pagaritano mga babaytano si sagyang kanan na provincial ulama council o di nagyang kanan na provincial advisory council nagugyang kutuan langulanguan ang mga patano sa kamoto agyang kaya mga bangsa tano mga pagaritano si sagyang city ulama council na sila man tano siran mambu
So panganin tanong si wala pala mapipiya ginawa tanong na ino ka anong bura sa di tanong kapaka magpada. Kaya buso anda nga bangsa ni anda nga kalalamin ni Rong ko di ni Rong kipagpadaan. Agi din so bangsa ni usan sa Islamic Municipality of Tamparan ang takagyang ka municipality Lamba Baybaw. Iso bangsa ni sa Alim Abdurrahman Sarunay Puli ay din so guru sa Kawang. Siyempre akan nakano agyang kutwa kapipi ginawa na agyang kutwa kada arayo-rayo ginawa. So pasilaman tano agyang kutwa mababaluya bangsa tano babay tano principal si agyang kanan na Talob Primary School. Agyang kutwa kapapantagan na barangay chairman si agyang kanan na Talob Tamparan Lanao del Sur nga sila man tanong siran yung kuta principal si principal Mama Raida Gunteng sila man tanong pag nitano si Kuala mapipi aginaw niyan yung kuto balayang kuta par naguso pamilya niya naguso langon ang mga maestra si saging kanan na mga eskwela ang tanong si saging kanan ng Islamic Municipality of Tamparan pakapumbalingan na kanrakano yung kuto salam wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.